bougie, ratchet, yeah. Sassy, moody, nasty, yeah. Acting stupid, what's happening? Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video is going to be a makeup tutorial. It's going to be a graduation makeup look. So ayun. So if you don't know, pero siguro alam ko naman, alam nyo na kasi dito sa Pilipinas cancel lahat ng graduation and everything. So ayun, kahapon sana April 1 is yung graduation namin. Pero due to coronavirus, ayun, hindi siya natuloy, which is very sad. Pero ayun, for our safety na rin. So ayun na nga. So without further ado, let's hop on to the video. So ayun, tapos na akong mag-prep. Magpa-primer na ako. Nasaan na yung primer ko? So, I am using the Baby Skin Instant Pore Eraser from Maybelline. Kasi, yun nga, mainit. Kaya dapat no hulas talaga yung makeup. Kasi, alam niyo naman sa graduation, matagal talaga yung ceremonies nun. For the foundation, I will be using this Everbelena All Day Liquid Foundations in the shade Oriental. Oriental yung shade ko. So, ayan. Lalagyan lang tayo ng onte para lang even out yung ating skin. So, ayan. For my concealer, I will be using this Fit Me from Maybelline in the shade Sand or number 20. I'm just putting this under my eye, pero onti lang. Sa mga gusto kong takpan ng mga malas sa mundo. Ayan. Dito maglalagay ako. Konti lang. So, tapos na tayo sa concealer and foundation. Ayan, hintayin ko lang na mag-set yung lahat ng liquid na nilagay natin sa ating face. So, ayan, in-on ko yung electric fan. Sorry if maingay. Wait lang. Sorry if maingay. Kasi mainit talaga, sis. Hindi pa tapos yung makeup ko. Humuhulas na siya, dahil. Kasi sobrang init talaga. Ayan. So, next is magkukontour tayo using this Careline Contour Stick. So, ayan. Onti lang dahil. Ayan. Para mabalik yung warmth na ating face. Onti na rin dyan. Dyan. So, ayan. Tapos na ako sa contour. Tapos na ako sa lahat ng cream. Ay, hindi pa pala, dahil. Maglalagay ako ng blush. So, I am using this Blight Cosmetics. Blight Face Palette from Careline. Ito yung 311 Eclipse. Kasi dalawa to. Dalawang shade to. So, ito yung darkest yung kinuha ko. So, ayan. Using a damp sponge, maglalagay ako ng onte sa cheeks ko.
para pag nahulas na yung makeup ko or yung blush na ginamit ko that day, meron pa rin matitira kasi merong cream blush. So, I'm done with all the cream. So, magpa-powder ako. So, yung powder na gagamitin ko is bibake ako using this powder. Ito yung may coverage or yung may shade ata from Bench. So, ito yun. With sunscreen and vitamin E na siya. So, lalagyan lang ko dito. Ayan siya. Yellow undertone kasi ito. So, ayan. Hindi ko alam if nakikita nyo pero ayan siya. Maglalagay ako sa under eye using this small brush. Dito lang ako sa under eye. So, ayan. Habang nagbe-bake tayo is magkikilay tayo. For the kilay, kailangan pakak. Kasi dahil, kapag pipicturan ka na, ay nako, wala ka ng kilay. Kapag may flash, sinasabi ko talaga. Teka. Mawawala yung kilay mo, day. Kasi nga, yung impact ng flash, sobrang liwanag. Pag sobrang liwanag, wala na. Wala ng kilay mo, day. Kalbo ka na. So, ayan, for my brows, I will be using the Fairy Cosmetics Deep Brow in Iced Coffee. 80 pesos lang to and sobrang ganda, sobrang pigmented, super, So, ayan. In-order namin ito ng friend ko online. So, ayan. Ayan yung brows ko. So, I'm using this brush. Nabili ko lang to sa So, ayan. Ayan yung kilay natin. Wait. Ayan. So, yan ang ating kilay. And then, maglalagay tayo ng concealer sa ilalim para malinis tignan. Ganon. So, ayan. Kunin ko lang natin. So, for the eyebrow mascara, I will be using this Vice Cosmetics in Natural Brow. Ito yung gagamitin natin sa brows para stay in place yung brows natin. Muna siya. So, ayan. For my eyeshadow, for my eyeshadow, I will be using this light again kasi neutral lang yung shade niya. Pwede siyang neutral, pwede siyang pakak na eyeshadow. So, ayan. First, I will be using this brown color to be a transition color. Na pictorial namin. Ito rin yung nilagay kong eyeshadow. Pero, hindi kasi brush yung gamit ko. Dito na. Dito. Dito sa gwa. Tira din na da.
Sirad eh. Sirad eh. Sirad eh. Sirad eh. Dito ka mo. Dito ka mo. Dito. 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 Baby, no! A smaller brush. Mama, no, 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 no. Ano na, ma? Hala, ah! So, ayan. Yan yung aking eyes. So, ayan. Ano ni ma, oh? And sa Ano center. ni, oh? No. And dito sa center ng eyes ko, I will be using this, yung trio ng Ever Belena. Baby, no! Faith! I'll be using the highlighter dito. Kuma. I will be putting in the middle. Yan lang sa gitna. Yan. For my eyeliner, I will be using the same palette. This darkest shade. Ma, oh? Kunin ko lang to. And unti lang. Yan lang. Yan. So that's it for my eye makeup. And ida-dust off ko na yung powder na binake natin sa face. So, ayan. And for the bronzer or contour, I will be using this palette again. Itong shade na to. And I will lightly bronze or contour my blush. Same palette. So, yan. Ano ni ma, oh? What, baby? Ano ni? No. Sit down. Pangkilay. For my highlighter, I will still use yung nasa palette. And for my inner tear ducts, I will be using this Vice Ganda Aura Glow in Splendid. I will just put a small amount. So, for my mascara, I will be using the Hyper Curl Mascara. I will just curl my lashes. Pero if you have natural falsies lang naman, yung mga for everyday, you can use that para mas buhay yung mata mo. Pero kasi yung falsies ko dito is pakak talaga. Silip ni ma. For the lips, I will be using this one. This is from Vice Ganda X BT21 in the shade RJ. So, yeah. I will be using this one. Imimix ko siya with this Fairy Cosmetics Velvet Dip in Arkin. So, ito siya. So, ayan. So, this is the final look. Aayusin ko lang to and I'll be back. So, this is the final look. I hope you guys like it. So, ayan.
that's it for today's video. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, comment, and share this video. Bye!